That's it, guys. Pizza Italia. Mukbang pan. I think with Tabasco nice. Chip. Oh, Tabasco. अपने माँ बाप का तू दुखा दुखा Sabi ito, hindi ko kaya yata buusin to. Meron siyang salami, bell pepper, olive na olive, saka turkey ham. Tapos yung sauce niya, barbecue sauce. Natin Tabasco. Ito na guys, kalahati na. Meron pa kalahati. Yan o. Yan na lang. Anghang. Anghang nito, Tabasco. Medyo hindi po yung camera kasi cellphone lang gamit. Hindi pa tayo makabili ng camera na pang vlog talaga. Anong camera ba yung magandang pang vlog? Tingin nyo. Nakikita ko yung G7 GX7 ba yun? Yung Canon Mark II. Maganda yun. Kasi pag cellphone medyo maliit lang yung yan. Hindi mataas, kaya kunti lang yung nakukuha. Kaya talaga pang-apat na ako guys. Parang hindi ko na maubos. Nabusog na ako. Kaya ko nag-ketchup kasi manghang yung Tabasco, pero papawisan na ako kung makita nyo. Ayan o, Thomas Handsome. I know No need to tell, no need. Gago! Kapag ako kumakain yung mukha ko, pinagpapawisan. Kapag gumunguya ako, gumaganon. Nauulot ko sa lamin ko. Ayun. Kapag ako pinagpapawisan. Kaya rin dyan, kapag gumuya. Ayun o, yun o, sa baba o. Wala rin, hindi ko na makita. Saan na kayo? Saan na kayo? Hindi ko na makita. Ayan, nandiyan na kayo. Kita ko na ulit kayo. Gago! Property, yeah. No, like this, but when you make edit, it's become good. Yeah. When you vlog, it's like you're crazy. So na guys, mga tatlo na lang, tatlo't kalahati. Busog na ako, busog na busog. Pero busin natin to. Sayang, hindi pwede magtapon. Hindi nyo natatanong nung nasa Pilipinas pa ako. Kasi ngayon nasa abroad ako. Nung nasa Pilipinas pa ako, rider ako. Yan. Rider. Hilig talaga akong nun,
Ngahe, mag-ride, ganun, kalikot ng motor. Yun talaga hilig ko guys. Kaya, noon, hindi pa uso yung mga vlog-vlog na yan. Ayokong umarap sa camera dati kahit magpa-picture o mga ano. Pero yun, pag uwi natin ng Pilipinas, gagawin natin yun. Hindi ko nalalagay ng tabak ko kasi masyado manghang. Ibang iba siya sa mga ano, sa ibang restaurant. Sarap talaga dito. Hindi dahil na dito ako nagtatrabaho pero talagang masarap ang pizza dito. Try nyo guys, Sopranos. Sa Airport Road, malapit lang sa simbahan to. Wow, so yun guys, last one na. Ito na, panghuli. Maubos na rin natin. Yay, cool! So ito na guys, last one. Ubos na. Hindi ko natin si J. Cool. Mukbang kuya, mukbang. Oo. Gusto mo? Ubos na. Uy, matagal pa ito. Wow, sarap. Salam, kanina pa ako pinagpapawisan dito guys eh. Ayun o. Ibang ko lang kung makita nyo yung pawis ko. Manghang kasi dito sa Tabasco pero masarap siya. Nanganghang ka pero ayaw mo naman tigilan paglagay ng manghang. Kasi masarap, nakakagana. Ngayon, kung wala ka ng gana, yan, Tabasco ka lang. Kung wala ka ng gana sa kanya, Tabasco ka lang. Para ganahan ka. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y Yun o. Baka may babatiin ka, J. Cool. Wala ko batiin, kundi sarili ko lang. Parang ano yun parang may babatiin ka, J. Cool. Hi, J. Cool. Hindi na lang guys, hindi ko kaya. Hindi na lang, nagawin ko na ng ketchup. Yung ibang lahi, hindi nagkiketchup oh. Tulad ng mga puti, yung mga ganon. Hindi sila nagkiketchup sa pizza nila. Ang mga nagkiketchup lang dito, mga Pinoy, tsaka Indiano. Yan. So yun guys, naka-break kami. Yun na lang, yun na lang. Oh, sarap. At may slice pa nga siguro, kaya ko pa. Yo, ganun ang katakaw. Tapos na. Wala na, oh. Yung isang regular na pizza. Punta kayo dito guys. Hanapin nyo lang si Chef Abdu. Yan. Pagpunta nyo, Sopranos, Airport Road, malapit sa simbahan. Gawin kayo ng masarap na pizza. So guys, maraming salamat sa pagsama sa inyo sa akin sa pagkain na to. Hanggang sa muli, susunod na video natin, gagawa na talaga tayo ng shoutout. Lahat ng tao na magko-comment sa video na to, shoutout ko sa susunod na video natin. So yun guys, maraming salamat. Thank you. Bye-bye. See you. Pastila, don't forget to like and subscribe and share. Thank you. Salamat. Bye-bye.